Hey, kumusta kayo guys? Ngayon papunta ako sa Carmona Cavite, no? Tapos magkakabit ako ng ah, ilaw, mag-additional ng signal light saka ayusin ko yung preno niya. Hindi totoo yan. Yun. Kumusta kayo? Shoutout nga pala sa mga hindi ko na kayo may isa-isa, sa mga new subscribers, sa mga dating subscribers na bumabalik. Thank you. Kung may mga tanong kayo, just comment down below para masagot ko kayo. Yung mga home service depende po sa layo, no? Kasi pag sobrang layo di na kaya ng e-bike ko, yung medyo malalapit lang sa akin.
after kong ilatag yung mga ilaw, bali ito yung puputulin ko, ito yung supply, dito lahat dadaan. 12 volts yung itatap ko dito, tapos yung relay para maging 12 volts na siya. Ito yung relay, yan. Tapos ayan yung ilalagay ko dyan para maging 12 volts na siya, galing 48. Yan, ko-convert ko lahat ng ilaw niya. Ayan, na tinesting na ni customer na wala na rin yung ingay dun sa gulong niya, na pinalitan ko ng brake. Ayan, tapos na ako mag-convert, tapos maglagay ng ng bagong brake sa kanya sa harapan. Ayan, pauwi na ako guys. Ayan, bali dito ako sa Carmona Cavite ngayon. Yung maganda dito, subdivision, tapos malamig yung hangin banda dito sa Cavite talaga. Yung paakyat na ako ng binabaybay ko na yung Carmona zigzag paakyat ng GMA Cavite. Shout out nga pala sa mga new subscribers na 133 something. Thank you sa inyo lahat. Kung may mga tanong kayo tungkol sa e-bike nyo, meron ako dun sa about, tignan nyo lang dito sa channel ko, then i-click nyo lang yon, then mag-message kayo sa akin dun sa Facebook page mismo. Yun.